pare-parehas ng pinagmulan. So, doon pala mga kabayan sa training school, kung hindi mo nakakayan is, huwag ka na pong tumuloy sa ibang bansa. Yeah. Dahil kung nasa Pilipinas ka pa nga is, hindi mo na kaya pakisamaan yung kapo natin Pinoy, what if, pag nandito ka na po sa ibang bansa? Na dito sa ibang bansa, tayo talaga ang mag adjust Lahat tayo ang mag adjust Hindi sila mag adjust para sa atin. Tayo ang mag adjust para sa kanila. Kaya kung hindi mo kakayanin mga kabayan sa training school is, huwag ka na lang tumuloy. Welcome to another video. Ako po si Lenny, OFW dito sa KSA. For today's video mga kabayan, ito pong video natin ngayon is continuation lang po to yung ating mga nakaraang video. Kung, ma kung matatandaan niyo po, uh, hinihikayat ko yung mga nakampending nating mga kababayan na gusto mag-work dito sa Middle East uh, or kung kailan na yung temporary suspension ng mga domestic worker dito po sa Middle East. Yung next naman po is i ko isiner ko po kung ano wow. yung mga pangkaraniwang tanong ng mga interviewer sa atin pag, ta pag tayo po ay sumasalang sa interview at i-share ko rin po yung wow. about po sa aking sa ating medical nagbigay rin po ako ng tips po doon para po maging aware yung ating mga kababayan about po sa medical examination and the last po ni-upload ko sa YouTube is yung po experience ko naman sa IQ test. <laughs> So, ngayon po, ang i-share ko po sa inyo is yung paghahanda natin sa training. Kasi po, pag tapos ka na sa lahat ngayon is, pag natapos ka na sa medical, i-schedule uh, ka na po sa training center. So, anyway mga kabayan, kumbago ko na po sa channel. Ako po si Leni OFW dito sa KSA. My channel is all about na bibigay po ako ng tips, comments, reaction at isinashare ko rin po lahat ng aking experience para po nang sa ganun kung mayroong tayong mga kababayan na gusto mong work dito sa Middle East is magkaroon sila ng konting idea at kaalaman base na lang po sa aking isinashare. Kung gusto mo po yung ganitong lasa ng mga content, please try to consider to subscribe my channel. Hit the notification bell and click all para manutipay po kayo kung meron akong gagawin mga bagong video sa lahat po ng aking mga subscriber, maraming maraming salamat po sa aking mga silence viewer. Thank you so much po sa panonood. God bless po. So mga kapayan, bago ko i-share sa inyo kung ano yung mga dapat tayong sa training school, is may i-share lang po ako sa inyo na na-experience ko doon po sa training center. Sa training center po kasi is iba-iba, iba-ibang iba lugar ang pinagbula ng mga tao doon. In short, wala Luzon, Visayas at Mindanao. So, sa madaling salita, magkakaiba tayo ng paniniwala, magkakaiba tayo ng kinalakihan, magkakaiba tayo ng salita, syempre. So, dapat marunong tayo makisama, marunong tayo makisalamuha, at marunong tayo makibagay sa bawat isa sa atin dahil hindi tayo pare-parehas ng pinagmulan. So, doon pala mga kabayan sa training school, kung hindi mo nakakayanin is, huwag ka na pong tumuloy sa ibang bansa. Dahil kung nasa Pilipinas ka pa nga lang is, hindi mo na kaya pakisamaan yung kapon natin Pinoy, what if, pag nandito ka na po sa ibang bansa? Na dito sa ibang bansa, tayo talaga ang mag adjust Lahat tayo ang mag adjust Hindi sila mag adjust para sa atin. Tayo ang mag adjust para sa kanila. Kaya kung hindi mo kakayanin mga kabayan sa training school is, huwag ka na lang tumuloy. Shout muna sa aking agency, yung Centro Salya, Centro Salya International Manpower Incorporated, dyan po sa Makati. At yung aming pong training school is yung Ono Center, dyan din po sa Makati. Kumbaga, partner po yata sila. So, shout sa inyo dyan mga madam. So, mga kabayan, sa, sa training center po na pupuntahan natin, is igugrupo, igugrupo po tayo doon ng siguro sa base sa aking karanasan is 12 po kami sa isang grupo. At yung 12 na yon, mayroon mayroon i-divide sa 5. Tapos may duty araw-araw. Yun iba yung mag iba yung kukuha ng pagkain, iba yung magliligpit, iba yung maglilinis sa umaga, iba sa hapon, iba yung maglilinis sa gabi. Ibig sabihin, isa kayong grupo, dapat mayroon kayong pagkakaisa. Kumbaga, baga uh, marunong kayong magkasama sa mga gawain. Kasi doon po sa mga gawain yun is my grade yun. So, based sa aking karanasan mga kabayan is may makaka-encounter ka talaga ng tao na akala mo kung sino, akala mo kung sinong ma ma magaling, akala mo kung sinong hindi nagtitraining. Samantalang kuiisipin naman kami na nagtitraining doon para makaalis ng bansa, may mga tao talagang makakasalamuha ka lang may makikita ka na mabait, may masungit, may papansin, may paimportante, So, may tamad. Base sa isa karanasan ko mga kabayan, nung time namin is may kasama kami talagang piling talaga, hindi mo maintindihan kung ano ugali niya. At yung hindi siya nagsasalita. Yung parang pagkakain, kailangan mo pong ibigay yung pagkain niya. Pag oras ng paglilinis ng pinggan, eh, hindi siya sumasama. So, hindi na lang namin pinapag-alaman kasi iniisip na lang namin na baka may problema siya. So, sa madaling silatay, dahil kagrupo namin siya, is pag pag may time kami, na wala kaming teacher noon, is kinakausap namin siya. Tapos, nalaman namin mga kabayan na, si... yung kaguro po pala namin na yun is, yung asawa is nawawala. Almost 3 years na. Nung time na yun is 3 years nang nawawala yung asawa niya. Ah, anyway mga kabayan, ang asawa niya ay sundalo. So, yung asawa niya is 3 years nang nawawala. Hindi niya malaman kung buhay pa, or kung nasaan na. Pero, wala daw makitang labi. Wala makita. So kaya kaya na sabi niya kaya na yan mga ibang bansa para malibang siya para makalimot siya sa nakaranasan niya so no, doon namin nalaman na may problema pala siya kaya ganun siya pero mula nang may open niya sa amin yun yung problema na yun is natuto na siya makisalamuha sa amin kumbaga naging kaming kaming grupo na yun is naging close talaga kami doon sa training training school na yun So, kaya mga kabayan, huwag natin i-judge yung mga kasama natin doon because ikausapin natin dahil, uh, ma-share ko lang po, yung training po namin is almost a month. Almost a month kasi, minsan walang teacher, kailangan mo habulin yung lesson na yun. Pero, hindi anyway, mga kabayan, wala po akong idea pag government to government. Yung sa munisipyo po natin, meron po kasi pong yung kung tinatawag nila ay eh, peso. Yung di po, napapaalis din po yun ng, sa ibang bansa. Pero yung po yata is government to government. Tapos, nag-train sila sa TESDA. Kung baga sa TESDA sila ang training Kasi, ako po kasi, nag-apply po kasi ako sa agency. Kaya, umabot po yung training namin ng almost a month. So, let's go mga kabayan. i ko na sa inyo kung ano yung mga na dapat natin dalhin pagpupunta tayo ng training center. So, una-una mga kabayan is kung may mga accessories kayo, kung may kayong sing-sing, may relos, may hikaw, may quintas, is bago nyo yung dalhin. Wag yun nyo dalhin kasi ipapatanggal yan doon sa training, sa training school. Bawal kasi yon Pero, based sa karanasan ko noon, ako wala akong idea kung bawal ba yung mga accessories. Meron kasi ako noon na, yung weathering, weathering ko kasi mga kabayan, is hindi ko yun inuhubad ever noon. So, nakahikaw pa ako noon, pero acceptable naman yung hikaw ko dati kasi yung hikaw ko is sobrang liit lang, tsaka nakaplat lang siya, hindi siya yung, uh, yung bilog, hindi nakaplat siya, tsaka hindi siya pansinin, tsaka yung wedding ring ko noon is hindi ko na rin tinanggal, hindi na rin pinatanggal. Kung baga, pag wedding ring is pwede. Pero hanggat maaari, hanggat maaari mga kabayan, kung papasok kayo sa trainings, school sa panahon ngayon is wag na kayo magdala ng accessories ng kahit ano. Maghanda po kayo ng mga dadalhin nyo yung personal yung personal hygiene nyo tulad ng toothbrush, toothpaste kung meron kayong ginagamit sa mukha yung eskenol magdala ka din kayo no, syempre cotton buds pre shampoo tsaka yung andalhin nyo mga kabay na sabon is yung body wash na may body wash po, may body wash po kasi ngayon na pwede rin shampoo. Wow. Kumbaga all wow. in one na siya. Tsaka magdari rin po kayo ng sabon sa damit. Kasi maglalaba kayo doon. So, anyway, nga pala mga kabayan, kung kayo ay malapit lang sa training center nyo is, magdala lang kayo ng mga tatlong damit, okay na yun, kasi pwede ka na maumuwi. Sa kaso ko kasi noon ako mga kabayan is, umuwi kasi ako every week. Pero kung galing kang Bicol, galing kang Quezon, Visayas, o kaya sa mga Cebu, ganyan sa mga Palawan, ganyan, siguro magdala ka na ng madami kasi hindi ka basa-basa makagawin. Kasi syempre, sayo na ng pamasahe. Magdala ka na rin ka ng tissue, tsaka sanitary napkin. If ever na magkaroon ka, is yes, hindi ka na maka hindi ka na mamamroblema. O kung hindi naman kaya, if may kasama ka na magkaroon, na wala siyang baon na sanitary napkin, is maglaking tulong yun. Makakatulong ka sa mga kasama mo, mga kabayan. So, next, magdala ka rin kabayan ng towel. Malit lang na towel. Towel maliit na unan, malipis na kumot. So, yun, magdala ka rin kabayan kasi doon kasi walang kumot. Minsan, pag na mo na ang maging room nyo ay aircon, kasi sa kaso ko noon, ang room namin ay aircon, so malamig. Kahit, kahit maliit na kumot, magdala ka rin. At magla, magdala ka rin ng face mask kasi parang habang natutulog ka, dapat naka ka-face mask ka, kasi doon mga kabayan, is tabi, -tabi kasi kayo doon. As in, tabi, tabi, talaga kayo doon. Kasi, kasi ano po yung mga kabayan, kung, yung, 'yung 'yung tutulugan nyo, yes classroom 'yun. Kaya maglalatag lang kayo ng mga da, mga banig, tapos tabi-tabi kayo doon kaya magdala ka lang face mask. So sa sa mga damit, mga kabayan, kung kung uuwi ka lang din kung kung weekly ka uuwi, magdala ka lang siguro ng tatlong pantulog. Pero 'yun ha, pero yun mga kabayan, saka s'yempre 'yung undies mo, ikaw na bahala kung ilan ang dalhin mo, 'yung undies mo tsaka magdala ka ng dalawang pangalis. Yung pangalis is pantalon, kasi minsan ka ba may encounter nyo na habang nasa training school kayo is mag-oowa mag kayo o kaya magpepedus. O kung hindi ka kapal, tapos sa medical is pupunta ka ng hospital para ipagpatuloy ang iyong medical. Kasi sa mga kasabayan ko is ganun yung mga naging problema nila, hindi nila natatapos yung medical. So, ako kasakasa ko kasi mga kabayan is, natapos ko yung medical ko, kaya lang hindi ko pa malaman kung bagsak ba ako sa medical or hindi. Basta ang alam ko is, tapos na ako sa medical. Okay po. So, next po mga kabayan, next, magda tayo ng chinelas at close shoes. Kasi pag oras po ng klase nyo, kailangan i close shoes ka kahit papano. Yung chinelas is pagkatapos ng school, kasi natatapos ang training kasi mga kabayan is five uh, four or 5. Depende sa teacher. So, dapat magdala ka ng isang close shoes at isang chinelas. So, next mga kabayan is, magdala ka rin pala ng hairnet. Hairnet, notebook, tsaka ball pen, syempre. Yung intermediate pad, o kaya yellow pad, tsaka envelope. So, ilagay mo na yun doon yung, yung notebook, yung intermediate pad, yung ballpen, pen, tsaka yung envelope. Ando na yung nakalagay doon. Eh, so, mga kabay, baka itinatanyo nyo sa akin kung bakit wala akong sinabing food. Sa training, sa training center ko po kasi, mga kabayan, is bawal ang pagkain. Kahit kapi, bawal. Bawal ipasok. Kasi, pag pumasok ka doon sa training school, is, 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 i-check, yung uh, bag mo. Kaya, kung ayaw mo mapahiya, is huwag ka na lang magdala ng pagkain. Kasi, yung iba kasi matitigas ang ulo, ang pagkain is kinukuha. O, di sayang. So, depende rin sa training center nyo kung allowed yung pagkain or hindi. Pero sa amin kasi is hindi allowed kasi may nabibilhan sa loob. Kung business, business na rin nila yon na lahat kami doon bumibili at, hindi, at mahal ang presyo, medyo mataas ang presyo. Kaya pinagbawal nila na magdala ng pagkain kahit kape bawal. So, yun po sa training center namin. Pero iba-iba po kasi yan. Merong free, merong free, uh, free food po kami, free food. Kaya lang, syempre, minsan gusto natin magkape, gusto natin kumain ng, ng mga biscuit, ganyan. Pwede kang bumili doon sa training center namin. So, sa ibang training school, siguro, is pwede magdala, pero sa amin kasi mga kabayan, is de, Depende na rin kasi yung mga kabayan sa training center na mapapasukan nyo. So, mga kabayan, syempre, magdadala ka rin ng cellphone, syempre, ng charger, at saka kaunting pera. So, wag kayong mag-alala mga kabayang, cellphone kasi pag oras ng class bawal po ang cellphone. Ang cellphone po sa umaga ay meron po, sa base po sa aking experience, sa grupo po namin is, meron kami isang led, leader, tapos meron siyang isang box. Tapos, lahat ng cellphone namin, ilalagay, ilalagay namin sa isang box, kunyari parang example box ng sapatos. Ilalagay lahat ng cellphone namin doon, tapos isusurrender sa office. So, pagkatapos ng klase namin, may, yung leader na yun is kukunin si Bax, tapos ibibigay sa amin isa-isa yung aming mga cellphone. Kaya huwag po tayo mag-alala kung magdala tayo ng cellphone. Tsaka, kung hanggat maaari mga kabayan, tips ko lang to sa inyo base sa aking karanasan. Yung, yung bag na dalhin nyo is kung maari kung meron kayong luggage, is luggage ang dalhin nyo. Huwag yung bag na malalambot kasi doon kasi mga kabayan, yung mga gamitin is sama-sama sila sama-sama sila at saka maglagay ka rin yung kabayan ng sign na yun ang bag mo. Kasi minsan, tulad ng na-experience ko nung nakaraan nung ako sa training ko noon, is maraming marami kami magkakaparehas ng bag. Siyempre, pag made in baklaran ang bag mo, marami talaga ang kaparehas yun. So, mag, ako nagdala nila ako noon ng, ng sign na akin yon at saka nagdala ako ng padlock. E, magdala kayo ng padlock, mga kabayan para sigurado kasi kung may pera kayo dapat nung ilagay yun dun sa bag at kailangan nyo ng padlock. so anyway pa nga pala mga kabayan doon po sa training school namin may uniform po kami doon kaya sinabi ko sa inyo kung one week ang dadalhin yung damit is tatlong pantulog lang is okay na yun okay, pwede mo namang ulitin yun eh kasi pantulog lang naman at saka hindi ka papawisan kasi nga yung kwarto namin noon is aircon So, sana mga kabayan makakuha maka ka ng tips sa mga sinabi ko. So, again, mga kabayan, hindi lahat na experience namin is pare-parehas. Hindi ganun katagal. Merong 2 days lang daw. Pag sa test yata, 2 days lang daw. Pero kami, almost aman kami. Tapos, pag may malas ka pa kabayan, pag umabsent ka ng umabsent, is baka abutin ka ng mahigit isang buwan. So, ako naman sa karanasan ko naman, hindi naman ako umabot ng isang buwan kumbaga, kasi hindi ako ma-absent, hindi ako na-relate, at lahat ng pwede kong pasukan na class, na klase, eh, kahit hindi ko kasama yung mga grupo is para madali ako matapos. So, discard, discard, di pa lang talaga mga kabayan. Pinuulit ko mga kabayan, disclaimer lang po, lahat ng sinabi ko is based lang po sa akin sariling karanasan nung ako po ay nagtitraining. So, hindi po pare-parehas ang training mga kabayan. Hindi pare-parehas ang training ng mga domestic worker. Okay po. Deploy to Singapore and Hong Kong. Tsaka kami mga nasa Middle East. So, yun po. sa so, mga kabayan, hanggang dito na lang. Sana po mga nagustuhan nyo yung video nito. So, inuulit ko mga kabayan, hindi pare-parehas ang mga pinagdadaanan ng na mga nagtitraining papuntang iba bansa. So, hanggang dito na lang mga kabayan, tanda natin na one is perfect. Except God, mabuhay po tayong lahat. Sana po lahat ng mga sinabi ko is kahit pa paano makakuha kayo ng kaunting ideas about po doon sa training school natin. So, next po na video, ang, ang isasabihin ko naman, ang, i ang ko naman sa inyo is yung mga pinag-aralan or yung mapapag-aralan natin sa training center. So, madali lang mga habayan. So, hanggang dito na lang. Salamat sa panonood. Bye-bye po.